So dito po guys, yung i-share ko po sa inyo na application ay pwede po tayong mag-payout po sa ating GCash account, direkta na nga po. Then pwede rin po tayong mag-payout po sa ating PayMayo wallet, pwede rin po tayo sa ating mga PayPal account. Pwede po tayong kumita po dito ng libre, wala nga pong ilalabas po na pera. So please watch this full video para po malaman po ninyo and hindi nga po kayo malito kung paano po tayo kumita po sa application na ito. Zombie apocalypse. Bago ko po simulan po yung aking main topic or main application, ngayon po guys ay magpipick lang po muna tayo ng winner po sa last video po natin. So yung inyong pinili po dito sa pool ay ito po siya, 2 winners every video, so tig 50 pesos po sila. And then dalawang winners nga po yung ating pipiliin po sa video na ito. And dapat nga po tama po yung inyong hidden word nga po na pinili para nga po mapili po kayo sa ating pag-giveaway. So copy ko lang po itong link po ng aking video. So nandito na po tayo sa comment picker and pinis ko na nga po dito yung video link po kanina. And then yung hidden word naman po sa ating video po ay legit 2021. So dapat po yan po yung inyong kinoment. Got YouTube comments na po tayo and mamimili nga po tayo ng dalawang winners. So dito po yung nag-comment po ng ating hidden word ay 16 persons po. Ngayon po guys ay start na po tayo. Bali yung first winner po natin ay si Daisy Tungol. Dito po guys ay may legit 2021 po siya which is hidden word and then hashtag solid Kyla. Ngayon po ay pick po tayo ng pangalawang winner. So dito po si Jennifer Sahol naman po yung ating second winner. Legit 2021 and may hashtag solid Kyla. Ngayon po guys, para po maklaim po yung inyong papremyo ay kailangan nyo po na mag-PM po sa aking Facebook page. So yung link po ng aking Facebook page ay nasa description lang po. Pakiclick na lang para nga po guys maklaim nyo po yung inyong premyo and mag-send nga po kayo ng proof nga po na kayo nga po itong nanalo nga po sa video. So kung gusto nyo po na sumali po sa ating giveaway, ang gagawin nyo lang po ay hanapin nyo lang po yung hidden word po sa video na ito. So dapat po i-watch nyo po ang full video po para po mahanap nyo po yung hidden word. And huwag nyo pong kalimutan po na mag-subscribe po sa aking first and second YouTube channel para nga po maging updated po kayo. And ngayon po guys ay lagyan nyo rin po ng hashtag solid Kyla po yung inyong hidden word nga po na i-comment. Ngayon po ay mag-proceed na nga po tayo sa ating panibagong application. So for today's video po guys ay isi-share ko nga po sa inyo ito pong panibagong application. And may isang subscriber nga po tayo na nagpa-review po nitong application. So i-review ko nga po ito guys. And then magkakaroon nga po ako dito ng live proof of payout. So yung link lang po nito ay nasa description lang po. Dito po sa ibaba ay makikita nyo po yung kanyang ratings and reviews. So wala pa nga po. And then bali yung nakapag-download po nito guys ay hindi pa po umabot sa 10. Kasi nga po bagong-bagong application po ito. And then once na na-install nyo lang po itong application guys ay open nyo lang po pagkatapos. Once na na-open nyo po yung app ay ito po yung inyong makikita kasi nga po bagong user po tayo. So ang gagawin lang po natin ay i-click lang po natin itong don't have an account. And then ito nga po siya guys, so mag-fill up lang po tayo dito. Maglalagay lang po tayo ng ating full name and then username po natin na gusto po. And then password po natin dito tapos yung active email address po natin. So pwede rin po kayo ditong mag-register po gamit po yung inyong Facebook account or yung inyong Google account nga po. So pagka-fill up nyo po yan lahat ay click nyo lang po itong register. And then dito naman po guys ay maglalagay po tayo ng ating phone number. So 9 na po kaagad po yung inyong ilalagay po dito na phone number. And then sa promo code naman po guys, so pwede nyo pong gamitin po yung aking promo code para nga po makakuha po kayo ng extra coins dito nga po sa application. So ilalagay nyo lang po dito yung inyong promo code po na napili. Pwede rin po kayong mamili po sa comment section. And once na na-fill up nyo na po itong phone number and ito pong promo code, ay click nyo lang po itong verify. And then pagkatapos po nyan ay yung inyong inilagay po na phone number kanina, so may magte-text po sa inyo na OTP. So ilalagay nyo lang po dito yung natanggap nyo nga po na OTP code and then click nyo lang po itong verify. So dito naman po guys, pagka-fill up po natin lahat-lahat ay maglalagin na po tayo. Ilalagay lang po natin dito yung ating username or email ID.
and then dito naman po sa password. And then pagkatapos po niyan ay click nyo lang po itong login. As of now po ay nakapag-ipon na po ako ng points po dito sa application and nakapag-register na nga po ako. So makikita nyo po yung aking balance po dito na coins, 1,201. And then inipon ko nga lang po siya sa pamamagitan lamang po ng pagta-type. And ngayon po guys, ipapakita ko rin po sa inyo kung paano po tayo mag-redeem dito and kung paano nga po tayo makapag-ipon po dito ng free coins nga po. So bale yung ating iipunin po dito sa application para po makapag-payout ay ito nga pong coins. So may balance na nga po ako dyan. So paano ko nga po pala yan guys nakuha? Ang gagawin lang po natin dito ay magta-type lang po tayo, tapos every correct answer nga po natin or every correct nga po na captcha ay makakapag-earn nga po tayo dito ng free 1 point nga po. So dito po sa ibaba makikita nyo po, kapag nakatama po tayo ng captcha ay mag-earn po tayo ng plus 1 coin. And then kung mali naman po yung ating tinype po na captcha, so mababawasan po yung ating coins po dito, which is 3. So magma-minus po siya guys, ipapakita ko po sa inyo. Everyday po ay pwede po tayo makapag-type po dito ng 20 times. So ngayon po guys, ipapakita ko nga po sa inyo kung paano po tayo makapag-earn nga po dito ng free coins. So makikita nyo po dito yung ating itatype po na captcha. Gagayahin lang po natin siya guys, itatype lang po natin siya dito. So dapat po guys ay tama po yan para nga po hindi po mabawasan yung ating coins na naipon. So kung tama nga po yung ating tinype ay magkakaroon nga po tayo dito ng plus 1 coin nga po. So try lang po natin. So 0B and then 37 then 8 tapos ito pong maliit po na S, okay? So ayan po siya guys, dapat gayahin nyo po yan. And then pagkatapos nyo pong matype ay click nyo lang po itong submit. So dito po congratulations, coins successfully received. Bali nakapag-earn na nga po tayo ng plus 1 coin nga po sa ating balance. So click ko lang po itong OK and kung makikita nyo po, today earn coins, so 1 coin and yung ating naipon nga po na coin ay napunta na nga po siya dito sa ating balance. So ngayon po ay may 19 left po tayo dito para po makapag-type po ulit. So try lang po natin ulit, A, then L. So ito nga po pala guys, so medyo mahirap po yung letter po niya. So hindi po ako sure kung J po yan. Okay, so try lang po natin. And then 2 tapos and then 6 and then 6. So ito po siya, then click submit. So dito po ay tama po ulit tayo, coins successfully received po ulit. Then click OK. Take note nga lang po guys na dapat po tama po yung inyong tinype para nga po makapag-earn po kayo dito ng points. And then kung mali naman po yung inyong tinype ay mababawasan nga po ng 3 coins nga po yung inyong balance po dito. So ganun lamang po guys kasimple, pwede po kayo dyang makapag-type 20 times nga po everyday. Ngayon naman po ay tuturo ko naman po sa inyo yung ibang ways of earnings po nitong application, kung paano pa po tayo makakapag-ipon po ng free coins. So punta po tayo dito sa earn po sa ibaba. Dito po may makikita po kayong refer and earn, invite your friends to the app and earn huge. Tapos watch and earn, which is manonood lang po tayo dito ng short video advertisement. And then makakapag-earn na po tayo dito ng free points. So try lang po natin itong refer and earn muna. Bali kapag nag-invite po tayo dito ng friends ay pwede po tayo makapag-earn po dito ng 5 play coins. And then yung ating in-invite naman po, then naglagay po siya ng ating referral code, ay pwede rin po siyang makapag-earn po ng 5 play coins. So ito po yung ating promo code, pwede nyo po siyang gamitin. And pwede nga rin po kayong mamili po sa comment section. So ito naman po guys, how does refer works. User register, use code, and makakakuha nga po siya ng reward. Then yung nag-invite rin po sa kanya. Galon lamang po guys, i-share nyo nga lang po itong inyong promo code para nga po makakuha po kayo ng free 5 play coins nga po every invite. Back na po tayo dito. And watch and earn naman po tayo. So click lang natin. Bali pwede po tayo ditong manood po ng ads 2 times po. So watch videos to get reward after every day. How does reward works? Watch video, then complete task, then makakakuha na po tayo ng reward. So as of now po I failed, try later. So try lang po natin i-click ito. So dito po guys ay nag-failed po yung kanilang watch ads. Bali kailangan po natin dito na malakas po yung ating internet connection para nga po makapag-complete po tayo dito ng task and makapanood nga po tayo ng ads. Okay po guys, so sundin nyo nga lang po yung kanilang steps dito kung paano nga po makakuha nga po ng free coins sa pamamagitan nga lang po ng pag-watch nga po ng ads.
So ganun lamang po guys kasimple, ito lang po yung kanilang ways of earnings kung paano nga po tayo makakapag-earn po ng free coins, which is refer and earn, watch and earn, and then ito pong pagtatype nga po ng CAPTCHA. So ganun lamang po guys. Okay. So take note nga po pala guys, maitatanong nyo naman po kung nag-invite po ko dito sa application. So hindi po ko dito nag-invite po and wala nga po kong ni-refer po dito na isang tao. So ang ginawa ko lang po ay nagtatype nga po ko ng CAPTCHA and then inipon ko nga po itong aking coins nga po nang wala nga pong invite. Ngayon naman po guys ay ituturo ko naman po sa inyo kung paano po tayo makapag-payout dito po sa application. Pero bago po yan, kung bago ka pa lang po dito sa aking YouTube channel, di ka pa nga po nakapag-subscribe. So please don't forget to subscribe po and pakilike na rin po ang video na ito. So ngayon po ay ituturo ko na nga po sa inyo. Click lang natin itong me po na section or ito pong profile po natin. So as of now, ito po yung ating total tried, total lost, and total won. Dito po ay makikita po natin yung ating mga information or ito pong details. So my profile, my wallet, my statistics, top players, iba pa nga pong options. So ngayon po para po makapag-payout po tayo dito ay click lang natin itong my wallet. And then makikita nyo po yung ating na-earn po dito na coins. So 1,203 na po. And then dito nga po pala sa add coins ay ito po yung kanilang premium plans. And kapag nag-avail ka nga po dito sa kanilang premium plans, ay pwede ka po ditong maging premium user nga po. So dito po may katumbas po yan guys na babayaran nyo po kung gusto nyo nga po na magpa-premium user. So 1 month, $1.6 or 80 pesos po per month yung inyong babayaran. And hindi ko nga po nire-recommend na mag-subscribe nga po kayo dito or mag-avail. So kung gusto nyo po na mag-avail po dito ay click nyo lang itong click here to subscribe. So ngayon po ay punta po tayo dito sa redeem coins. Ito na po natin i-convert po yung ating naipon po na coins dito nga po sa ating account. So pwede po tayo dito makapag-payout po sa GCash, Paymaya, and meron din po ditong PayPal account nga po. So ito po yung tatlong e-wallets na pwede po nating mapag-payoutan. So as of now po ay dito po sa kanilang GCash which is 50 pesos. So yung makakapag-payout lang po dito ay mga premium user. Ang gagawin nyo nga lang po ay mag-ipon po kayo dito ng 500 coins para nga po makapag-payout po sa kanilang 50 pesos. So kung free user ka naman po and premium user, pwede ka po ditong makapag-payout po ng 100 pesos, which is yung pinaka-minimum po dito ay 1,000 coins. 100 pesos nga po yung katumbas. Dito naman po sa 200 pesos ay 2,000 coins. Then 500 pesos ay kailangan po nating mag-ipon po ng 5,000 coins. Pagaya rin po ito ng Paymaya and PayPal po. So 50 pesos po siya sa mga premium user. Ngayon po guys ay magpe-payout na nga po ako. Dito po ako magpe-payout po sa aking GCash account. Bali, hindi po ko dito premium user, free user lamang po ako. And magpe-payout nga po ako sa 100 pesos nga po. So 1,203 nga po yung aking balance dito. Ipe-payout ko nga po siya sa 100 pesos. So click ko lang itong GCash. And then dito po ay ilalagay lang po natin yung ating name po ng ating GCash and yung GCash number nga po natin. So ilalagay ko lang po muna. Double check nyo lang po guys bago po kayo mag-proceed. And then click lang natin itong proceed. So ito po siya, your request has been successfully sent. Then waiting for approval na nga po tayo sa admin. So as of now ay nabawasan na nga po yung ating coins dito. So i-update ko nga po kayo guys once nga po na na-receive ko po yung aking payout dito nga po sa application na ito, kung masasabi nga po natin ba na legit or scam ang application na ito. So babalikan ko po kayo guys once po na natanggap ko po yung aking payout dito. A few moments later. So ngayon nga po guys ay yung ating pinayout po sa application. So kung makikita nyo po, so naging successful na po siya and redeem from GCash nga po ito. So ipapakita ko po sa inyo yung proof of payout ko po na itong application. So ito na po siya guys, naka-receive nga po ako dito ng free 100 pesos nga po. And ang pinakamaganda po dito guys ay direct na nga po sa GCash. So after 3 hours po ay na-receive ko nga po itong 100 pesos po. So punta po tayo sa aking GCash account and ito na nga po siya. Ito na po yung aking balance, 2,044 pesos na nga po. And ganun lamang po kasimple kung paano po tayo kumita po dito ng free GCash money. And please don't forget to subscribe po kung bago ka pa lang and paki-like na rin po ang video na ito. Thank you for watching guys. God bless and happy earnings!